na mga isdang tiyabeta. Gaveta. 140 po yan ha, na datagan. Fresh tulingan, no? 200 po ang mga kilo, ang 100 pesos, no? Na mga tumpukan. Puro tumpok ang makikita po natin dito. Tumpok, mga isdang langaray, sapsap. 100 pesos. 100 pesos sa mga tumpukan. So dagsa pa rin ng mga bangus, no? Tsaka yung mga isdang tiyabeta na mabibili po sa bayan po ng Malabon Fish Market o Malabon Tumpukan. Good morning everyone. At tayo po ay mag-update dito sa Malabon Tumpukan, kung saan ay maraming latagan na mga murang mabibili at mga presyohan na inyong sulit presyo. So ang mga per kilo dito, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at mag-update sa latagan sa bayan po ng Malabon Tumpukan o Malabon Fish Market. So tara, let's go. 140 per kilo na mga isdang tiyabeta. Gaveta. 140 po yan ha, na datagan at sariwa po yan na inyo pong mabibili. Alright, so dito na tayo at sa kahabaan po ng Malabon Tumpukan at makita naman po natin sa dami ng tao na dumayo. Ayan, nagkakasiksikan po dahil nga sa mga presyuhan na mura po at sulit na mabibili. So mga presyo 130 per kilo at ang mga tumpukan ay 90 pesos. So yan po yung mga latagan, 100 pesos na tumpukan. 100 pesos sa latagan ng tumpukan po na inyong mabibili. Ayan, dami oh. 140 sa mga kilo ng tiyabeta. Buhay yan, buhay! Namatay! Silap lang buhay! Ganda ng ganda. Fresh tulingan, no? 200 po ang mga kilo. Ang kilo po ng tilapia Batangas po dito ay 100 pesos. Kunti na lang, boss. Kunti na lang. Kuya, kuya! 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 Ang kunti na lang, boss. Eh, ang mga tumpukan po ng mga bangus, pandaing 100 pesos. Bangus. Shout out sa'yo, kalbo. Shout out. Bawal na, di ko na pwede ipakita eh. Bawal. Bawal na. Wow! So dito, tiyabeta pa rin po, 140 pa rin po ang per kilo. Ayan. 140 pa rin mga kababayan. 140 per kilo na mga isdang tiyabeta. Yes, sir. So dagsa pa rin ng mga moonfish kung tawagin o bilong-bilong. Tawid tayo dito, no, sa mga latagan. Ayan. Dito po ay 100 pesos, no, na mga tumpukan. Puro tumpok ang makikita po natin dito. Tilapia 50 pesos sa mga isdang lapis, sapsap, tumpukan. Ayan. At 200 pesos kilo na mga isdang tuna. Turay 50 pesos lang ito po. 50 pesos daw po ang mga tumpukan ng turay. Ayan, kinakamada po. 240 ang kilo. 50 pesos, 100 pesos sa mga tumpukan na inyo pong mabibili, no? So ito po yung mga latagan po nila. 50 pesos, 100 pesos na tumpok. Mga isdang langaray, sapsap. 100 pesos. Dito rin po, sapsap ay 50 pesos, tumpok. Lapis. 50 lang niya, maganda yan. 50 lang niya. So sa mga tumpukan po, no, 50 pesos. Ayan, mga 50 pesos na mga latagan po sa Malabon Fish Market. Masarap, paksiw. Paksiw, no, napakasarap. Ito po, 200 pesos sa mga GG at meron din po 100 pesos na tumpok. 200 ang kilo. 50 pesos. Dito ang mga per kilo po ng mga bangus pandaing ay 140. 140 sa per kilo. 100 pesos sa mga tumpukan.
So dagsa pa rin ng mga bangus, no, tsaka yung mga isdang tiyabeta na mabibili po sa bayan po ng Malabon Fish Market o Malabon Tumpukan. At mga tuna po dito. Ayan. Magkano kilo niyan? 220. 220 po sa per kilo, no, ng mga tuna. 50 pesos sa mga isdang arroyo. Tapos yung mga latag po dyan, ayan po, no, mga tilapia Pampanga na buhay. 120 po sa per kilo. So sa ating pag-update talaga nga naman ay mga presyuan ay mura. Ito sa mga tumpukan na inyo pong mabibili, no. So lumipat lamang tayo dito sa kabilang side at para makapag-update pa sa mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan yung mga per kilo, 140. Kukuha lang ako. So sold out, ubos ang latag ni Kuya Warren. So nandito tayo. Wala na Pacquiao? Yan po mga dalagang bukid. Mga salmon na lokal. Ayan, 200 kilo po sa mga presyo ng torsilyo. Tay, magkano yung lokal na salmon? 2.20 po na per kilo, no? Eh sa mga batalay po. 20 ka pala yan. 20. Sa batalay po, 200. 200 po ang per kilo sa mga isdang batalay. So ayan po, no? So ayan po yung mga nakita nating mga latagan dito po sa Malabon Fish Market. So dito tayo kay Nanay Noemi. Nako, meron pala kayong tinda nito, Nanay Noemi. Nakabili ako doon, no? Kitang din. Magkano yan? 200 pesos. Isang kilo? Opo. Ito bagong huli yan. Mm. Kaibigan to eh. Di ano to eh, doon sa ano, Nanay Noemi, doon sa may gitna. Yung, ano? Ala, ano ba yan? Lenlen? Opo, yung dito sa may yung tabi ng tahong. Ayun, doon ko po nabili, pagdaan ko po doon. Nakita ko to doon. Kala ko wala kang tinda. Bagong dating. Sabi ko kararating nyo lang po. Ang tinda ko bangon lang. Mm. Ayan na lang, konti na lang. Eh magkano po kilo sa kitang? 240. 240. Parehas lang po. Parehas lang. Yung ito 240 po na per kilo, no, na mga kitang po dito sa latagan ni Nanay Noemi. Ayan po yung mga latag niyang isda, no. Sa bangus po magkano? 200 pesos po na per kilo ng kanyang latag ng bangus.